Sis, happy birthday! Hindi ka bubulat. Nakamunta. Hi mga bossing! Kumusta po kayong lahat dyan? At welcome back sa aking channel. For today's video mga bossing, ay pupunta tayo ng Pan Ranch, Pampanga mga bossing. Yes, mamamasyal tayo mga bossing. Dahil ngayon ay December 5, birthday ni Princess. Nag-request siya na pumasyal o maglaro sa mga indoor playroom dyan sa mga mall. Kaya tara, samahan nyo kami mga bossing. Ayan mga bossing, nandito na nga tayo sa may Mega Dike. Ito papuntang mula Porac papuntang San Fernando. At dito tanaw natin, yan ang bundok Arayat. Dito naman sa kabila, ayan yung quarry, yung Bacolor, no? Yan kung saan dumahan yung lahar ng Mount Pinatubo nung pumutok. Dito talaga ako madalas dumaan mga bossing kapag pumupunta ng San Fernando, no? Kasi dito ay walang toll gate, tapos wala rin traffic. Kaya ito yung magandang daan talaga. Kaso kapag gabi ay medyo madilim talaga, hindi medyo madilim talaga dito sa lugar na ito kasi walang mga ilaw. Kaya ingat-ingat lang sa pagdadrive. So yan mga bossing, nandito na tayo sa Pan Ranch, Pampanga. Ayan, papasok na tayo mga bossing. At ayan, mukhang walang ganong tao. Kasi doon pa lang sa parking, wala namang ganong sakyan. At ayan, hindi lang pala Pan Ranch yung andito mga bossing. Andito rin yung jump yard. Jump yard at saka yung Laser Max. Pero magkakaiba ng bayad yung mga yon mga bossing. Pero tayo, dahil yung mga bata lang naman yung kailangan na mag-enjoy, lalo na si Princess nga ay birthday niya, so dito lang tayo sa may Pan Ranch. Ayan, magbabayad nga muna tayo mga boss. At ayan, pagpasok natin, ayan makikita mo si Dora. Ayan, tuwang-tuwa sa'yo si Dora. So ayan, punta na tayo dito sa counter at mag-inquire kung magkano yung bayad. Magre-register muna tayo. Ayan, 175 yung bayad dito sa Pan Ranch. Pan Ranch lang naman tayo kasi sila lang naman yung mga maglalaro. So dumiretso na nga sila dun sa loob. At ako magre-register muna, then bayad. Ayan, tara mga bossing. So tara na mga bossing. Ayan na. Panoorin na natin maglaro yung mga bata. At ayan, ang sasaya ng mga bata mga bossing. At kailangan kahit na medyo gupit tayo, wag natin na na mawala yung kasiyahan ng mga bata. Minsan lang maging bata mga bossing. So ayan, enjoy na enjoy dito sila dito sa mga balls na maliliit. At ang kinagandahan ngayon dito mga bossing, tingnan nyo, silang dalawa lang, parang inarkila nila yung Pan Ranch mga bossing. Solo nila mga boss. Ayan, so ayan mga boss, enjoy lang sa panonood. At please mga bossing, huwag nyo pong i-skip yung mga ads natin dyan. At kung bago lang kayo sa aking channel, mga boss, please don't forget to like and subscribe. At pakipollow nyo na rin yung page natin na Facebook page, Boss John. So, ayan, sa mga nagtatanong po kung saan itong Pan Ranch, dito lang to sa highway ng San Fernando na papuntang SM Pampanga. Ayan mga boss, paakyat na nga si Princess dun sa mga slide na dun sa taas. At dito si Prince sa mga balls pa rin. Hindi pa nakikita ni Prince yung mga slide, no, pero gustong gusto niya yung mga yan. Ayan, tingnan muna natin si Ate Princess. Ayan, kasama niya si Ivy, andun sila sa taas. At ayan, mag-slide sila. At dyan nga mga bossing, tingnan nyo. Natakot si Princess mga boss, medyo mataas daw, kaya ayan, si Ivy na lang yung nag-slide. Happy kid. Happy yan. Once again mga bossing, kung di ka pa nakasubscribe sa akin channel, please don't forget to like and subscribe. At paki-follow nyo na rin yung page natin na Boss John sa FB page. Ayan. Nawa mag-enjoy kayo sa panonood mga bossing. At kung balak nyo dala yung mga kanyo dito, maganda naman mga bossing at mura lang, 175, no. Mag-enjoy na yung mga bata sa halagang 175.
At ayan na nga mga bossing, time na. Tapos na kami, tapos na yung 1 hour. Tignan nyo naman, itong batang to, pawis na pawis. So ayan, naglalakad kami papuntang parking. Then pupunta tayo ng SM Pampanga para sa Sky Ranch. Ayan, nawa nag-enjoy kayo mga bossing. Hanggang dito na lang yung video natin na ito. Separate na lang natin yung sa Sky Ranch natin. God bless you all mga bossing. At please, wag niyong skip yung mga ads natin. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you. Bye-bye.